Mag-unbox po tayo ngayon ng mystery box from Lazada. And pasensya niyo po yung kalat dyan. Gigil-gilam na po. Sorry po kung makalat po sa lapag. And for today, mag-unbox po tayo ng mystery box from Lazada. In-order ko lang po siya ng isang araw. And dumating po siya ngayon. Madaling araw. Ay, mga 6:30 din. Mga 6:30. Yan. And nandito po siya. Ito. Bakit po siya nakalagay dito? Tapos, ang sulat iba. Parang nakakaano. Kauman. Yan. Papakita ko lang po na in-order ko po siya sa in-order ko po talaga siya sa Lazada. Wait lang po. In-order ko talaga siya sa Lazada. Ano po? Hindi. Dito, dyan. Oh, wait lang. Yan. Ilagay muna po natin syempre sa Lazada. Wait lang. For this. Wait. Pero kung ayun pa, search muna po ako. Wait lang po. Just wait po. All this po. Hindi na, wait lang po. Bago po ako mag-order, syempre. Dito po, magsusearch na po ako ng Lazada Mystery Box. Yan po, Lazada. Yan, isusearch po natin ang mystery boxes. Mystery box. Yan, mystery box. Yan, naglo-loading po siya. Just wait, yan. Ano yan. Ito po yung in-order ko. Yan yung 299 pesos. Yan yung mystery box. Yan. Ano naman po dito worth 5,000 mystery box or 2,000 or 3,500. In-order ko po ito. Ito. Ito natin. Lang po. In-order ko po ito. Lang yan. Yan, mystery box 299. Mystery boxes. Yan, in-order ko po kasi gusto ko po mag-unbox. Ito po kasi yung first vlog ko. And yun. Hindi natin patagalin pa. And let's get started. Ano ko naman ito? I love po talaga mag-unbox. Para kung nasa heaven ko ito unbox. Oh! Let's open it. Oh! Okay na natin dito. Hello? Oh my God! Hila! Ano? Diba? Lazada Mystery Box. Yan. Lazada Mystery Box. Hello, bakit hila ang lagay mo? Guys, nakita nyo na ba? Oh, nakita nyo na ba? Yan. First, unboxing. Mamaya na ako ito. Nandito po ang aking phone para magkano po mga worth it or 299 para sa ating mystery box. Yan po. First, I pick a glue or a glue. Anong ganit na? A glue po. Yan. Ang nasa 49 ata. I-search natin sa Lazada kung magkano ba. Wait lang isa. Po dito sa Lazada is ang ano po is niya is 87 po to sa Lazada. At where it ba yung 299 niyo po sa mystery box sa Lazada. Ito po yung glue natin. Yan. At ngayon po tayong 87 pesos for a glue. And next is Next is
tayo dito. And i-search naman po natin kung worth it pa siya or 299. Yeah. Yes. Oh guys, ang headset niya pala is 302. Yeah, 302. Yan po. 302. Yan, madami po silang headset dyan. At ewan ko kung alam dito yung headset ko talaga. Yeah, madaming headset dito. Pero yung feel ko ito is 302 talaga. Oh! Nalagpasan na po na rin ang 299 pesos plus 87. Worth it naman po. And next is wait na po. Oh my god, kinakabahan ako dito sa Mr. Boxes. Oh my god! Is a speaker po guys, oh. Is a speaker po. Nakikita niyo po, speaker. I-search natin po kung worth it po ba siya sa 299 pesos sa Lazada. I-search speaker. And guys, sinerch ko na po. Oh my god, this is po is 365 for the headset or speaker po, sorry po. Speaker, yan. Ito po. Yan po ang aking 365 pesos po for this speaker. Ay, sobra na po tayo sa 500. At meron pa po dito tayong, hindi pa po alam kung ilan pa po. So, next round. Oh my god, a mouse. Kailangan ko po talaga kasi ng mouse for my laptop. And I want a mouse. Yeah, guys. Mouse. Just wait na. Yun guys, ulit nalawad po ang aking flashlight po. Yeah, flashlight po kasi ginagamit kasi ito po yung proper first vlog ko. And isusearch na po natin ang ating mouse for work ba or not work. Let's search guys. Mouse. Ito guys, search ko na po mouse. And mouse. Guys, mas mahal po yung speaker. 199 po ang ating mouse. Yan po. 199 po ang ating mouse. Yeah. For the mouse po is 199. Sulit na po for 299. Kasi po, ito po speaker is 599. Yeah. And, ilan na lang po ba dito? 3 more na lang po. And, oh, wallet po. May wallet po. Baka may lagay. Oh my god, guys. Guys, may pera. Guys. Oh. Di ko. Guys, nagbibiro. Guys, may pera, guys. Guys, may pera. Oh. May pera, guys, oh. May pera. Dito sa ating wallet sa Lazada. Thank you po. Magagamit ko po ang pera to. Thank you po sa nag-ano itong wallet. Thank you po talaga. Wallet po. Magdam ko din po itong wallet. Yeah. Wallet. Is mga 10 pesos ata. Tapos may laman pa. Oh my god. And the next is ballpen. Ballpen po. Ayan po. Yan. Wait lang. Yan. Ballpen. Ballpen po ang mga ballpen ng mga 10 pesos or mas madami na po kayo lang. The last one po is tape. Tape is 2 pesos lang ata to sa Lazada. Let's see kung magkano. Yeah guys, is 2 pesos nga. Tama po ang hula ko. 2 pesos lang po talaga. Yan. Maganda po talaga itong mga Mr. Box nila. At sana po magustuhan niyo po. At i-subscribe na din po ako. At first vlog po kasi ito. Sana po masubscribe din po ako.